Hello mga siyang! Ligo kami ni Borsyo. Oh, ligo tayo mga siyang ng dagatin. Oh, nasa dagat tayo mga siyang. Nasa ilalim ng bahay. Diba? Oh, kami ni Borsyo dalawa. Yun lang, maagang maaga. Sarap maligo sa umaga. Diba? Ligo tayo mga siyang. Sarap sa dagat. Sarap ang dagat, oh. Wow! Kasi magibutan nga yung buhok niya. Conditioner. Conditioner, deka? Ligo kami ni Borsyo. Hindi alam ni Chelsea, Vanessa, na naligo kami. Pukawa si Chelsea, Nick. Maghilak jud to. I want you, got me very sorry. Yan si Borsyo, oh. Ginising ko siya para maligo kami ng dagat. Yan si Borsyo. Sarap maligo sa umaga. Hindi pa masyadong mainit. Ayan, oh. Sarap ang dagat. Di ba, Bors? Yan si Borsyo Vlog. Subscribe na kayo nito. No. At si ako, Si Carmela, Carmelite. 73. Yahoo! Don't forget to Like and subscribe. Bye-bye. Oh, Ito man, hindi mo siya. Sama pati yung buko. ayan si Chelsea Bines, si Buraday Vlog. Si Buraday Vlog. Si Borsyo Vlog. Ayan si Borsyo nakluting. Ayan na si Buraday, oh. Nakatupis yan. Brady TV? Si Buraday TV di ay. Ay, Brady Vlog. Buraday Vlog man na siya, oy. Ayan, oh, nakatupis, oh, oh. Yan siya. May chalilas mo? Ikaw? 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 Yan, kagigising lang yan. Ayan, good morning. Uy, mag-good morning ka, oy. Good morning mga siyang. Good morning, okay, Sang. Oh, good morning mga siyang. Kagigising lang niya. Ligo agad ng dagat. Oh. Di ba masaya? Wala pang tao. Walang tao, naligo kami lang. Tulog pa. Ganyan sila. Ganyan yan sila. Kasweet na magkapatid. Ganyan yan sila. Ganyan yan sila. Tapos mag-away. Ayan. Yeah. Ayan, ganyan yan sila. Tapos mag-away na. Ayan, si Aso at Pusa. Hindi mabaitin si Borsyo sa kapatid niya. Ayan, oh, hindi yun mga ngaway. Si Buraday lang ang mga ngaway sa kanyang kuya. Ayan, oh. Ano ino? Ano ka na? Ayaw ba? Na.